Makalipas ang isang oras, nananatili pa rin si Jin Chen na naghihintay na dumating ang disciple na maghahatid sa kanya sa kanyang tirahan. Dahil sa napakatagal nito, nagpasya siya na mismo ang maghanap nito. Habang naglilibot siya sa paligid, napansin niyang napakaraming mga tirahan sa inner part ng Sword Sect, kaya't natanong niya sa sarili kung may mga hidden missions kaya dito. Pagkalipas ng ilang sandali ng paglalakad, nakarating siya sa harap ng isang kakaibang itsura na templo. Dahil sa kuryusidad, nagpa siya siyang pumasok sa loob. Ngunit sa sandaling buksan niya ang pinto, agad niyang narinig ang sigaw ng isang babae na halos hubad na, tinatanong kung sino ang pumasok. Nagulat si Jin Chen nang makita ang babae dahil siya mismo ang kanyang master, at nalaman niyang ang templong iyon ay ang tirahan ng kanyang master. Dahil dito, agad siyang humingi ng tawad sa kanyang master, ngunit tila hindi natuwa ang master niya sa ginawa niyang ito. Tiningnan pa siya ng masama at bigla siyang inatake, na halos maubos ang kanyang buhay sa isang atake lamang. Pagkatapos nito, galit na tinanong ng kanyang master kung sino ang nagbigay ng permiso sa kanya na pumasok sa kanyang tirahan. Agad namang lumuhad si Jin Chen sa harapan ng kanyang master at muling humingi ng patawad. Ipinaliwanag niya na dahil hindi pa dumadating ang disciple na maghahatid sa kanya, nagpasya siyang hanapin ito sa kanyang sarili, ngunit aksidente siyang napunta sa tirahan ng kanyang master. Humingi muli siya ng tawad at sinabi na hindi niya sinasadya ang mga nangyari. Sa loob-loob ni Jin Chen, napapamura siya dahil napakamalas niya at ang napasukan pa niyang tirahan ay ang tirahan pa ng kanyang master. Naisip niya na baka bumaba ang favorability ng master niya sa kanya. Ngunit taliwas sa kanyang inaasahan, matapos marinig ng kanyang master ang kanyang paliwanag, napabuntong hininga na lang ito at sinabing kalimutan na lang iyon dahil hindi naman niya sinasadya. Hindi na siya parurusahan sa pagkakataong iyon. Kasunod nito, inihagis ng kanyang master kay Jin Chen ang isang pil at sinabing huwag siyang basta-basta papasok sa mga tirahan dito nang walang permiso kung mauulit pa iyon, baka hindi na siya sikatan pa ng araw. Matapos tanggapin ni Jin Chen ang pill na ibinigay ng kanyang master, lumabas ang notification na nagsasabing isa itong mystical grade violet jade pill. Kapag nakonsumo ito, sa loob ng limang minuto ay tataas ang lahat ng kanyang combat attributes ng 30 puntos. Kung hindi naman siya nakikipaglaban, makaka-recover siya ng 3,000 points ng stamina. Dahil sa mga nabasa niyang ito, napagtanto ni Jin Chen na napakagalante ng kanyang master dahil casual lamang niyang inihagis ang isang mystical grade pill sa kanya. Ngunit bago pa siya makapagpasalamat, na siya ng pinto ng kanyang master. Hindi agad ginamit ni Jin Chen ang pill dahil naisip niyang mas mabuti itong itago para magamit sa oras ng emergency. Pagkatapos niyang itago ito, naramdaman niya na dumating na ang disciple na maghahatid sa kanyang tirahan. Kasunod nito, nakita niya ang isang magandang babae na tinatawag siyang junior brother at masayang sinabihan na tawagin siyang senior sister. Magalang namang binati ni Jin Chen ang babae at nagpakilala sa kanyang senior sister. Natuwa ang babae sa kanyang pagiging magalang at sinabi na dahil dito, siya na si Nan Gang Yu na nasa final phase ng crystallization stage, ay nangangako na tutulungan siya kung makakaharap siya ng problema sa hinaharap. Napansin din ni Jin Chen na lumabas ang isang notification na nagsasabing tumaas ng sampu ang favorability ng kanyang senior sister. Natuwa siya sa mensaheng ito dahil ngayon palang sila nagkikita, pero mayroon na agad siyang sampung favorability points na natanggap mula sa kanya. Naisip niya na talagang mas pinapa ng larong ito ang itsura ng mga manlalaro. Kasunod nito, muli niyang binola ang kanyang senior sister at sinabi na hindi niya inaasahan na mas maganda pa siya sa mga bulaklak at mataas din ang cultivation niya. Natuwa naman ang kanyang senior sister sa mga papuri niya at sinabi na hindi niya inaasahan na magaling din palang sumipsip ang kanyang junior brother. Sinabi ni Jin Chen na normal lang iyon dahil naniniwala siya na para ma-improve ang cultivation, hindi lang kailangan ito o lahat sa pag-aaral. Sa halip na magtrabaho ng walang patutunguhan araw-araw, mas mabuti pang sumipsip na lamang sa mga mas nakakataas sa kanila. Napahalakhak ang kanyang senior sister dahil sa kanyang mga sinabi, at dahil dito, tumaas pa ng limang puntos ang kanyang favorability sa kanya. Natuwa si Jin Chen sa naging resulta ng kanyang pagsipsip sa kanyang senior sister dahil kumpara sa kanyang master, mas madaling pakitunguhan ang kanyang senior sister. Nararamdaman niya na magkakasundo sila sa hinaharap. Naalala rin niya na sa larong ito, depende sa favorability level ng mga NPC, maaaring mag-trigger ng mga hidden missions at opportunities. Naisip pa nga ni Jin Chen na kung tataas ng gusto ang favorability ng mga opposite sex na NPC, maaaring gumantong ito sa pisikal na interaction sa kanila at kung umabot pa sa puntong naabot ang pinakamataas na favorability, maaari na silang maging couple ng NPC at magsisimula na silang magkaroon ng lovang labing session. Ngunit habang lumalalim ang kanyang pag-iisip tungkol sa topic na ito, bigla niyang pinatitigil ang kanyang sarili. Naalala niya kasi na ang ibang mga player na nagtangkang gawin ito noon ay hindi nagkaroon ng magandang katapusan. Habang nag-iisip, bigla siyang napasokan ng dugo kaya't nag-aalala siyang tinanong ng kanyang senior sister kung ano ang nangyari sa kanya. Habang tinitingnan naman ni Jin Chen ang babaeng umaalalay sa kanya, naisip niya na kung hindi siya iinom ng anumang gamot para sa kanyang internal injury, mahihirapan siyang makarecover sa loob ng isa't kalahating oras. Ngunit naisip din niya na ang dahilan ng injury na ito ay may kinalaman sa kanyang senior sister, kaya gagamitin niya ang pagkakataong ito para makatanggap ng compensation mula sa kanya. Dahil dito, sinabi niya sa kanyang senior sister na bago siya dumating dito, sinubukan niyang hanapin ang kanyang tirahan. Ngunit sa kasamaang palad, ang napasukan niyang tirahan ay ang sa kanyang master kaya aksidente siyang inatake nito. Nagulat ang kanyang senior sister matapos marinig ito at nagsimulang makonsensya dahil naisip niya na siya pala ang may kasalanan kaya nangyari iyon sa kanyang junior brother. Sinabi pa niya na inutusan na siya ng kanilang sect leader na dalhin siya sa kanyang tirahan, ngunit masyado siyang napokas sa kanyang pagbabasa ng mga romantic novel kaya nakalimutan niya ang tungkol dito. Kasunod nito, ibinigay niya kay Jin Chen ang isang bote ng key replenishing pill at sinabihan siyang kainin iyon kaagad para makarecover siya. Matapos magpasalamat, naisip ni Jin Chen na hindi na rin masama ang ibinigay sa kanya dahil nakatanggap na naman siya ng libreng item. Nang marinig ng kanyang senior sister ang pasasalamat ni Jin Chen, sinabi niyang hindi na niya kailangang gawin iyon dahil siya naman talaga ang may kasalanan dahil nahuli siya ng dating. Sinabi naman ni Jin Chen na hindi iyon kasalanan ng kanyang senior sister dahil kung hindi siya umalis sa kanyang kinaroroonan at pumasok ng basta-basta sa tirahan ng iba, hindi mangyayari ang lahat ng iyon. Natuwa ang babae sa mga sinabi ni Jin Chen dahil kahit na nangyari iyon sa kanya, hindi niya sinisi ang senior sister at sa halip ay pinuprotektahan pa siya. Kasunod nito, lumabas ang isang mensahe na nagsasabing tumaas ng limang puntos ang favorability ng kanyang senior sister sa kanya at umabot na ng dalawampu. Dahil dito, binigyan siya ng kanyang senior sister ng isang jade pendant bilang compensation sa kanyang pagkukulang bilang senior sister. Ang bagay na ito ay isang spiritual grade spirit gathering jade pendant na pinatataas ang kanyang defense ng sampu, heart protection ng lima, at kung hindi siya nakikipaglaban, makaka-recover siya ng isang porsyento ng kanyang mana kada segundo. May kalakip din itong skill na tinatawag na Spirit Shield na kapag ginamit niya habang nakikipaglaban, maaari siyang magpalabas ng isang mana shield upang salagin ang atake ng kalaban na mas mababa sa crystallization stage. Tinanggap na ni Jin Chen ang Jade Pendant, ngunit sinabi niya sa kanyang senior sister na ang Jade Pendant na ito ay isang kamanghamanghang item kahit na sa mga spiritual grade equipment, at magiging kapaki-pakinabang ito para sa kanya natuwa naman ang kanyang senior sister sa sinabi ni Jin Chen at sinabing wala lang sa kanya ang ganitong klase ng mga items dahil mas marami pa siyang mas magagandang item pagkatapos nito isinama na niya si Jin Chen sa kanyang tirahan dahil nandoon na rin ang mga basic beginner equipment na kailangan niya agad namang sumunod si Jin Chen at muling nagpasalamat sa kanyang senior sister habang naglalakad nakangiti si Jin Chen na iniisip na kapapasok pa lamang niya sa sektang ito, ngunit marami na agad siyang natanggap na mga treasures. Naisip niya na ito ang dahilan kung bakit kailangan niyang pretuhin ng mabuti ang mga NPC sa larong ito na parang tunay na tao. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa tirahan ni Jin Chen. Sinabi ng kanyang senior sister na ang lugar na ito ay mayroong Earth Grade Spirit Gathering Formation, at sa tulong nito, maaari siyang makapag-absorb ng spiritual energy nang mas mabilis. Sinabi pa niya na medyo naiingit siya kay Jin Chen dahil sa lugar na kanyang tinutuluyan ay mayroon lamang mystical grade spirit gathering formation. Habang pinagmamasdan ni Jin Chen kung gaano kamanghamangha ang lugar na ito, naisip niya na ang mga ordinaryong bagong manlalaro ay kailangan lamang humanap ng isang lugar para mag-cultivate bago sila mag-offline. Ngunit ang pagtaas ng cultivation sa ganitong paraan ay masyadong mabagal. Kaya ngayon, hindi niya inaasahan na sa kanyang tirahan ay mayroong ganitong klaseng formation na inilagay mismo ng kanyang master para sa kanya. Habang namamanghapa siya, tinapik siya ng kanyang senior sister at sinabing tapos na ang kanyang misyon kaya aalis na siya. Nagpasalamat si Jin Chen sa tulong ng kanyang senior sister at sinabing hanggang sa susunod nilang pagkikita. Matapos makaalis ang senior sister, nagsimula ng mag-meditate si Jin Chen. Habang ginagawa niya ito, lumabas ang isang mensahe na nagsasabing siya ay nasa key refining stage initial phase. Dahil sa kanyang max innate comprehension value at sa tulong na din ng earth grade spirit gathering formation, ang kanyang meditation speed ay umabot ng 52 points per hour. Matapos mabasa ito, naisip ni Jin Chen na ang pagmeditate sa lugar na ito ay sampung beses na mas mabilis kumpara sa normal na paraan. Kaya naisip niya na kung mag-act sa lugar na ito sa loob ng tatlong oras, ang kanyang cultivation value ay mamamax out na sa initial phase. Nang maisip niya na kinabukasan pa ng madaling araw sila magkikita ng kanyang master, nagpasya siyang mag-offline na muna. Matapos niyang gawin iyon, nagising na siya sa realidad. Kasunod nito, agad niyang tiningnan ang kanyang cellphone at nakita niyang may pumasok ng pera sa kanyang bank account. Natuwa siya dahil sa loob lamang ng limang oras ay kumita na siya ng 1.6 million, kaya maaari na niyang baguhin ang kanyang malungkot na hinaharap sa buhay na ito. Ilang oras ang lumipas, dumating ang kanyang kaibigan sakay ng kanyang motor para makipagkita kay Jin Chen. Napakaganda at talagang napaka-sexy niya nang dumating siya sa bahay ni Jin Chen. Nang buksan naman ni Jin Chen ang pinto, tinanong siya ng kaibigan kung bakit siya pinatawag ng ganoon kaga, lalo na't naghahanda pa siya para tumakbo sa stadium para sa kanyang exercise. Sinabi ni Jin Chen na wala lang, gusto lang niyang ipakita ang kanyang bagong nirentahang apartment sa kanya. Nagulat siya sa bagong tirahan ni Jin Chen at sinabi niyang okay naman ito. Sagot naman ni Jin Chen, syempre, hindi naman masama dahil nagkakahalaga ito ng apat hanggang anim na libo kada buwan, o halos $826. Lumapit ang kaibigan at sinabi sa kanya na marunong talaga siyang mag-enjoy ng buhay. Tinanong din niya si Jin Chen kung dito niya ginastos ang pambayad sa gym membership na hiniram niya sa kanya. Sinabi naman ni Jin Chen, oo, dahil wala naman akong ibang paraan para bayaran ka, kaya mas mabuti pang gastusin ko na agad para makalimutan mo na. Agad na nenas ang kanyang kaibigan at biglang sinugod siya, umupo sa kondangga ni Jin Chen at hinawakan siya sa leeg. Galit na galit siya dahil naglakas loob si Jin Chen na gastusin ang pera niya na nakalaan para sa gym. Nais niyang gawin si Jin Chen na parang punching bag, pero nang sinubukan ni Jin Chen na pakalmayan siya at ipaliwanag ang nangyari, Aksidente niyang nahawakan ang dibdib nito at naramdaman din ng babae na tumatayo na ang pat ni Jin Chen. Dahil naman dito sandaling katahimikan ang bumalot alot sa kwarto, bago muli siyang magalit dahil sa pag advantage sa kanya ni Jin Chen. Habang nagtatalo sila, may narinig silang katok sa pinto, ito pala ang delivery ng gaming cockpit na in-order ni Jin Chen. Sinabihan niya ang delivery people na maghintay muna saglit. Ipinaliwanag ni Jin Chen sa kaibigan na kumita siya ng pera sa laro at binili niya ito para sa kanya, kaya dapat tanggapin na niya ito o kaya ay re refund na lang niya agad. Nang marinig ito ng kaibigan, bigla siyang lamambot. Sinabi niya na wala nang dahilan para ibalik ito dahil nabili na, kaya sayang naman kung isa sa uli pa. Tinanong ni Jin Chen kung sapat na ba ang isang gaming cockpit para mabayaran ang utang niya sa kanya. Sinabi din niya na hindi ito magkakasya sa dormitory ng kaibigan at kung dadalhin naman sa bahay nila, malamang nasisirain ito ng tatay niya. Kaya sinabi ni Jin Chen na ilagay na lang ito sa bahay niya dahil naglaan na siya ng kwarto para sa kanya. Tumawa ang kaibigan dahil natuwa siya at dahil bagong modelo ang gaming cockpit, nagdesisyon din siyang magpicture at ipakita ito sa mga kaibigan niya. Nagulat si Jin Chen na nawala agad ang galit ng kaibigan dahil sa awkward na nangyari kanina kaya napagtanto niya na totoo nga, pera ang solusyon sa siyam na na ng problema. Dahil dito, nagpa siya si Jin Chen na bumalik sa laro at kumita pa ng mas maraming pera. Matapos namang mag-login siya sa laro ay nasa harap na niya ang kanyang master. Sinabi nito na magaling ang ginawa ni Jin Chen dahil sa loob lang ng ilang oras ay halos nag-level up na siya. Nagpasalamat si Jin Chen sa papuri, ngunit sinabi niyang kahit mabilis ang kanyang pag-level up, nahihirapan siyang mag-breakthrough sa key ng initial stage. Naiisip niya na karaniwang kailangan ng special na elixir para mag-breakthrough, kaya tinatanong niya sa sarili kung mayroon ba ang kanyang master na ganitong item. Sa kabutihang palad, mayroon nga. Inilabas ng master ang isang mataas na kalidad na key condensing pill, Ngunit bago pa man maabot ito ni Jin Chen, bigla itong binawi ng master. Sinabi ng master na bagamat mataas ang potensyal ni Jin Chen, kailangan niyang maunawaan na ang tunay na malakas na tao ay hindi lang mataas ang cultivation realm, kundi may karanasan din sa maraming laban. Naunawaan ni Jin Chen at sinabi niya sa kanyang master na ang ibig sabihin nito ay ang mga bulaklak na lumalago sa greenhouse ay hindi nababagay sa landas ng cultivation samantalang ang mga malalaking punong na tumutubo sa gitna ng bagyo ay nagkakaroon ng walang hanggang buhay. Malungkot niyang binanggit ito dahil sa nakaraang buhay niya, natuklasan niyang napakataas ng level ng kalayaan sa game na ito, pwedeng pataasin ang cultivation realm sa pamamagitan ng pagbili ng equipment gamit ang pera, pero ang karanasan sa labanan ay nakukuha lang sa pamamagitan ng aktwal na laban. Nagulat ang sect master sa lalim ng pangunawa ni Jin Chen at hindi niya inasahan na magiging mapagkumbaba ito. Dahil dito, nadagdagan ng lima ang favorability ng Master K. Jin Chen, at ngayon ay nasa familiar level na ito. Natuwa si Jin Chen sa kanyang unang favorability mula sa kanyang master at iniisip niyang posible na mapalapit pa siya dito at magagawa niyang mahulog ang loob nito sa kanya. Ngunit bumalik siya sa katotohanan at pinigil ang sarili sa pagiging delusional na pagnanasa, dahil ang tanging layunin niya sa buhay na ito ay maging number one sword cultivator, kaya walang puwang para sa kanya ang pag-ibig. Inutusan ng sect master si Jin Chen na pumunta sa sect mission area sa outer hall at pumili ng mission na may key refining stage difficulty. Kapag natapos na ang mission, mapapasa kanya na ang spiritual pill. Tinanggap ni Jin Chen ang mission, ngunit bago siya umalis, itinuro sa kanya ng master ang Tian Heart Sutra, Isang Heart Technique na natututunan ng lahat ng Disciples sa Tian Sword Sect. Masaya niyang tinanggap ang Scroll at nagpasalamat sa Master. Sinabi niya sa sarili na kahit ito'y isang Heart Technique na itinuturo sa lahat ng Disciples, kailangan pa ng mga Outer Disciples na kumpletuhin ang maraming Missions bago nila ito matutunan. Nang sumapit ang umaga, pumunta si Jin Chen sa Tian Sword Sect Outer Hall. Napansin niya na marami na ring players ang sumali sa sect, na realize niya na bagamat ang mission para makapasok sa sect ay nakatago, pero madidiscover pa rin ito ng mga alerto. Kaya't hindi magtatagal ay mas marami pang tao ang sasali, pero okay lang yun dahil nakapag-advance na siya at naging direct disciple. Samantala bigla siyang tinawag mula sa likod, ito pala ay ang babaeng una niyang nakilala. Nagulat si Jin Chen na sumali rin ito sa Sword Sect pagkatapos bumili ng impormasyon mula sa kanya. Natuwa siya dahil kapag dumami ang kaibigan na meron siya, mas marami siyang options na magagamit at baka sakaling matulungan pa siya ng mga ito sa hinaharap. Sinabi ni Jin Chen, "What a coincidence na pareho tayong nasa iisang sect." Sumagot naman ang babae na mahilig siya sa mga espada kaya natural lang napiliin niya ang Sword Sect. Pero hindi pa nagtagal ang kanilang pag-uusap ay umalis na si Jin Chen at sinabing may mission pa siyang kailangang tapusin kaya next time na lang sila mag-usap. Medyo nadismaya ang babae dahil hindi pa siya tapos magsalita pero nawala na agad si Jin Chen. Sinabi naman ng isa pang babae na masyadong seryoso si Jin Chen at mahirap itong akitin. Nagblush naman ang kanilang leader at mabilis na sumagot. Alin sa mga mata mo ang nagsasabing inaakit ko siya? Pero hindi tumigil ang isa sa pagtawa, sinabing sayang dahil gusto niyang makakita ng magandang palabas tungkol sa isang babaeng naghahabol ng lalaki. Wala naman ang nagawa ang leader at sinabihan na lamang ang kasama na huwag nang magpatumpik-tampok pa at tapusin na ang mission, dahil kailangan nilang kumpletuhin ang tatlong merit points para makuha ang Tianyin Heart Sutra. Nagreklamo ang kasama na ang hirap makakuha ng points dahil simula nang sumali sila sa set. Kulang pa rin sila ng tatlong merit points, matapos ang lahat ng missions na kanilang nagawa. Sinusubukan niyang alamin kung anong klaseng tao ang makakakuha ng Tianyin Heart Sutra, pero ang hindi nila alam, si Jin Chen ay nakuha na ito ng walang kahirap-hirap. Habang binabasa niya ang sutra, sumigaw ang isang babae mula sa mission board, tinatawag ang susunod na tao para suriin ang mga misyon. Sinabihan siya ng babae na pumili ng misyon na akma sa kanyang kakayahan. Lumapit si Jin Chen sa board at pumili ng isang misyon. Sinabi niya sa sarili na ang pinakamadaling misyon ay mangulekta lamang ng mortal herbs, pero bukod sa experience points, wala nang ibang makukuha dito, kaya pakiramdam niya na ito'y pag-aaksaya lang ng oras. Habang tinitingnan niya ang mga misyon, napansin niya ang isang espesyal na plaka sa ilalim ng mga misyon na may hill difficulty level. Ang misyon ay magaganap sa Feng City, kaya agad niya itong pinili. Alam niya na ang mga espesyal na misyon ay may mga natatanging gantimpala. At dahil natutunan na niya ang Tian Heart Sutra, tumaas ng 5% ang kanyang mga combat attributes, kaya't napagpasyahan niyang subukan ang misyon. At dahil alam na niya ang tungkol sa Feng City kaya mabilis siyang nakatanggap ng mensahe mula sa system para sa Hell Mission. Ang misyon ay para tulungan ang Tian Sword Sect na mahanap ang nawawalang lihim na teknik. Binigyan siya ng hint ng system na mataas ang antas ng kahirapan ng misyon kaya't ang mga disipulo na may mababang antas ay dapat magingat sa pagpili. Ang paglalarawan ng misyon ay ang isang disipulo ng Sword Sect na si Jiang Hai na nasa key refining stage, ay napatay sa labas at ang kanyang lihim na teknik ay ninakaw. Ang misyon ay upang ipaghiganti si Jiang Hai at bawiin ang nawawalang lihim na teknik. Ang gantimpala sa misyon ay isandaang lower grade spiritual stones, isandaang merit points, isang upper grade key condensing pill, isang spiritual grade martial arts skill, at isang hidden reward. Agad na tinanong ng babae si Jin Chen kung gusto niyang mag-isip muli dahil mahirap ang misyon, lalo na't ang pumatay kay Jiang Hai ay malamang na nasa Qi Refining Stage final phase na mas mataas kaysa sa antas ni Jin Chen. Bukod pa rito, ipinagbabawal ng sekta ang mga disipulo na pumili ng bagong misyon kung may hindi pa sila natatapos na misyon. Nagpasalamat si Jin Chen sa kanyang paalala ngunit napagpasyahan niyang kunin ang misyon. Nagulat ang mga disipulo na pinili ni Jin Chen ang isang hell difficulty mission. Isa pang disipulo ang nagsabi na baka nagbibiro. Lang si Jin Chen dahil malinaw na nakasulat ang hint ng misyon na ang kalaban ay nasa ng final phase kaya't walang paraan para matapos niya ito. Ang iba naman ay nagbiro na baka matapos lang niya ito sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng buhay niya. Dagdag pa nila na bukod sa mataas na antas ng kalaban, Napakakaunti ng mga pahiwatig sa misyon kaya't ang paghahanap sa pumatay ay parang paghahanap ng karayom sa bundok ng dayami. Kasunod nito ay nagpatuloy pa sila sa pagbibiroan na baka mapahiya si Jin Chen kapag nabigo siya. Ngunit binaliwala lang ni Jin Chen ang lahat ng ito at umalis na para maghanda sa gagawin niyang misyon. Nang gabing iyon, nakarating si Jin Chen sa isang lugar sa Feng City kung saan ang susi sa pagtapos ng misyon ay naroon. Bago pa siya makapasok sa gusali, tatlong magagandang babae ang lumapit sa kanya at inalok siyang pumasok dahil siya ay isang immortal mula sa Tian Sword Sect, kaya bibigyan daw nila siya ng nararapat na pagtrato sa isang katulad niya.